Good morning mga kaibon. Good morning guys. Today is Friday, Bukawi Day guys. Tara, samahan nyo ako. Tingnan natin mga bagong ibon dito, tsaka mga pets. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss. Yan. Morning Boss Yob. Morning Boss Jake. Ito si Boss Yob. Tingnan natin mga dala niya rito sa Bukawi Pet Market. Yan. Aqua ba yan boss? Aqua B1. Aqua B1. Yan. Opaline. Yan. Ayan o, Aqua B1 Opaline. Green Opa yung buntot. Yan, yung buntot o, opang opa. Yan. Ilang months na yan boss? 4 months. 4 months. 13. Yan. PM na lang sa price nito boss? Ano lang yan pre? 15 may bawas pa. 15, may bawas pa. Murang-mura na o, Aqua o. Yan. Post din yun. Post TF. Post dilute, post PE pa. Yan, ganda o. Ito, may dalang torque si Boss Yob o. Ah, magkakapatid dyan? Normal tsaka torque. Split torque tsaka ano. Split torque na normal. Magkano rito boss? Dito 14. 14 tong torque na visual. Dito 13 pare. Yan, ganda o. Ito 13 pares. Dito 13. May bawas pa. Ito, ilang months na to boss? Tong Breeder na yung. pine ba to? Pineapple? Oh, ito DNA cap. Ito possible hen. Possible hen. DNA to. Proven na ba to? Basal. Ito, proven to. Nawala yung ano niya. Mga pares. Kaya binilin ko ng bagong pare. Ayun. Tapos meron tayong sanggol dito, mga sanggol. Ito, mga handpid o. Ang cute o. Yan o. Magkano rito boss? 6.5 may bawas pa. Yan, 6.5 may bawas pa. Malalagyan natin konti. Yan o, 6.5 o. Malalaki na o. Yan o, mga handpid. Ganda o. Yan. 6.5. Handpid na pineapple to boss no? Oh, puro pineapple. Puro pineapple. Yan o, ganda o. Tapos ito may DNA ito. Ito, San Kunyor. San Kunyor mga boss. Ano, mature na to boss? Basal pala. Basal. Magkano to? 25. DNA kak DNA yan. 25k. Yan, San Kunyor. Sa mga naghahanap ng San Kunyor oh. Yan. 25k. Pares. DNA kak DNA. DNA na yan. Naka-DNA na. DNA na. Hindi na sila mag-ano. Yan. Ganda ng green check Kunyor ni Boss Yob oh. Quality. Yan. High red pa tayo sa dyan, alam ko. High red pa yung isa. Ito oh. Yan. Pulang-pula yung isa dyan eh. High red pa yung isa. Ito yata yan. High red pa yan oh. Solid oh. Yan. 6.5. Ito yung torque niya oh. Ang ganda oh. Oh, nabili ko din. Bili mo lang. Pa yan ha. Yan, pagkasabi nyo walang ulungan. Walang walang ng bahay. Dito nga nito. Badge mo. Ano tawag na to? 3K lang yan, pre. 3k lang. Pares na. Euro. Euro badge. Paris. Yan. Dito sa mga Par Blue o payuwing mo boss? 800 lang, 900 pares. 800, 900 pares. Yan. Ito mga opa mo dito boss. Ano pares po? 13 po. Naka-DNA yung isa. Ito nga naman boss. 1 year and a half na kung edad nito. Lutino mo. Bawas pa yan, sir. Ito Lutino mo boss. Sir, bago ko maliit. 1,000 na lang? 1,000 na lang isa. Yan. Proven na ba ito boss? Proven na. Ito yung matured. Dito 1,000 na lang. Ito tuto. Matured. Ito 1,000 lang isa. Etong Opa Pale 2.5. 2,500 na lang. Yan 2.5 na lang oh. Solid Pale oh. Ito Lutino Opa. Kak ba to? Kak yan eh. Ito naka-DNA kay Aljon, hen. Ito hen. Kay Aljon yung DNA. Naka-DNA hen. Yan. Pagpaparisin na lang no. Paparisin na lang. Ilang months na to? Matured na yan. Matured na. Kak na kak to eh. Oo, kak na kak eh. Yan. Magkano tong kak na to? Nakuha na yan pre, 8. 8,000 pares. Yan. Split no to? Pre,
Split ino to, boss? Magkano pinigay sa inyo? Magkano isa? 6,700. Pwede mo nga ng 2,500 yun. Magkano isa rito, boss? 1,000 na lang. 1,000 na lang. Split ino. Pares babae to? Oo, pareho. Pares babae na split ino sa mga naghahanap. Meron si Boss Yob. Ito mga ano, fisher oh. Magkano rito? Magkano rito? 500 pares dyan, pre. 500 ang pares. Eh dito sa mga opaline. Magkano? 800 pares. 800 ang pares sa mga opaline. Yan dami oh. So, pre, oh. Ang gender. Ba, matindi yan ah. Ganda na ito oh. Anong ano to, boss? Indian ring neck? Green, split blue. Split blue, ya. Yan, split blue na Indian ring neck oh. Magkano na yan, boss? Unfeed? 7,500. Ay, bawas pa. 7.5. Yan oh. Unfeed oh, maamong maamo. Ganda ng kulay no. Oo. Yan oh. Nakatip eh. Baka pumunta lang ibang bahay. Oo, baka lumipad. Yan, ganda oh. Yan. Ano mo? Lalaki to, pwede mag-talking bird. Yan, ganda no. Lalaki lang kasi nag-talking bird. Ah, babae yan, boss, babae. Lalaki. Wala pang DNA ito. Lalaki. Yan, ang gender pa. Pag lalaki to, talking bird. Talking bird yan. Yan. Yan, puro maamo yan. Puro mga amo, ang ganda oh. Gutom na soup. Thank you, Boss Yob. Sige, thank you. PM na lang. PM na lang kay Boss Yob. Good morning, Eljan. Ito si Boss Eljan. Tignan natin yung mga dala niya rito sa may Bukawi Pet Market. Yan. French. Ito, ang ganda na itong French na to, Merl ah. Ilang months na yan, boss? 3 months. 3 months. Yan. Magkano yan? Ito, 22K lang negotiable. 22K, negotiable pa. Yan, ang ganda oh. Merl na 22K na lang din. rare color na boss no? French Bulldog. With papers to passes. Yan, with papers. Ganda oh. Quality. Yan. Eh, yung American Bully na yan, boss? Ito, ano eh, packet exotic eh. Packet exotic. Ilang months na yan? 4 months. Magpo 4 months, going 4. Ah, going 4 months. Yan. Magkano yan, boss? 25K lang, negotiable, female. Yan, With 20 papers to. with papers. Process lang din. Female pa. Magandang gawing breeder, no, boss, no? Ano, ang ganda ng katawan, no? American Bully. Yan. Ayan, PM nyo na lang si Boss Eljan sa FB niya. FB ko, Eljan De Leon. Ang contact number ko, 0905-863380, Eljan De Leon. Yan. Sige. Shoutout pala kay Boss Eljan, no? Binigyan tayo ng chocolate, oh. Sige, boss. Good morning, Boss Marvin. Ito si Boss Marvin. Tingnan natin yung mga dala niya rito sa Bukawi Pet Market. Ito, ang daming ano, Lutino. Dilaw, Yan. Magkano rito sa Lutino, boss? 1,000 isa. Yan, 1,000 na lang isa, oh. Ito, yellow bulls pa ba ito, boss? Yellow store pa lang yan. Mga sable lang para Mga sable. opaline. Yan, yellow bulls. Magkano rito? 600. 600 isa, yellow bulls. Yan sa Ito panalang na yan. matured na to, panalang na. Yan, mga panalang na. Din sa parakit mo, boss? 50 lang kada pare. Yan, 350 lang pares, oh. Dami, oh. Yan. Itong aqua na to, boss. Yan, aqua o possible ban. Yan. Aqua o possible dan. Magkano rin? PM na lang sa 15 lang yan. 15 na lang. Tapos lang pa. Post dan pa, oh. Ganda, oh. Anong gender nito, boss? Hen. Hen. Yan. Hen din, ano? Hen din siya. Aqua o pabiwan naman. Aqua o B1. Post dan. 15 rin to, boss? Hen. Ito, hen din ba to, boss? Hen din to, boss? Mura lang yan. Etong aqua na to, boss. Yan, aqua o pabito. Aqua o B2. 25. 25. Yan. Aqua. Ano gender nito, boss? Hen din? Hen. Hen. Yan, deck. Ito, Dicino Opo. Ang ganda, oh. Magkano to, boss? Deck Pardo Opa. Splitino. Yan. Babae, 2.5. 2.5, babae. 6 link hen yan. Sex league hen. Yan. Ilang months na to, boss? 4 months. 4 months. Yan. Ito, daming kakatail, oh. Pakakatayin natin, 2.5 lang kada pare sa mga Pikachu. Yan, 2.5 lang pares. Naman natin, 2,000 lang pare. Yan, 2,000 lang pares.
Siyempre, baka hindi na boss. Ito, albino. Oh. Sa albino, boss, 2K din. Ginakuli lang yun. Hindi ah. Sa albino mo, 2K din, boss. 2.5. Ito, ang daming ano. Yan o, Lutino, 2.5. Yan. Ito, solid o. Yan o, 2.5 ang pares. Ito, daming Lutino kakatil o. 2.5 ang pares. Itong Lutino pa muna to, boss. Yan. 8,000 pares DNA ka DNA. At naka-DNA na o. Hello, punta ko muna sa shop. Sure gender, 8,000 na lang kay Boss Marvin o. Tapos nakakangin. Yan o, solid. Naka-DNA na. Yan o. Tapos pala pula, hindi nila muna nakaraan. Ayan yung buntot. Wala. Yan, Pardudan. Ito, Parblo Dan. 7,000. 7,000 na lang oh. Anong gender nito, boss? Kakapain ko na lang sa... Ayan, pakapahan nyo na lang eh, Boss Marvin. Gender, Ang gender. Ayan, 7,000 na lang oh. Parblo Dan na oh. Ito, aqua. Homozygo Aqua. Oh, masay ko aqua, possible Dan. Possible Dan, DNA ka. DNA cock pa. Magkano to, boss? Diyan na lang yan. 30. 30K. Yan, homozygo na yan. Pag sabi homozygo, lahat na lalabas niya, puro aqua na. Puro aqua na ianak. Yan. So, solid oh. Yan. Ito, red factor oh. Ganda oh. Ayan, inside. 15 na lang. Ano gender nito, boss? DNA ka. DNA cock. Yan. Ano anak kuya? Ito, emerald. Ganda oh. Magkano rito, boss? Diyan na lang yan. 2.5 isa. 2.5 ang isa, emerald. Yan. Dito sa mga paresan mo rito, boss. Yun naman sa mga Lutino pa, 8,000 pare. 8,000 ang pares. Yan oh, gaganda oh. Solid. Yan oh. Etong Parblo papel mo na to, boss. Nadagdag lang yung isang daliri niya, nakapilantik. Ah, may issue sa paa. Hindi, yung pinadaliri yan, nakapilantik lang. Ah, Kaya babae ito, babae. magkano yan? 1,000 na lang yan, 1.5 na lang yan. 1.5 na lang. Ayun. Etong yellow bull sofa na to. Yellow bull sofa, Gusto boss. pa naman natin, pangalang na yan, 2,000 lang yan. 2,000. Ito, boss. O papel. 1,250. 1,250. Dito sa Alpsam naman na, ano, boss, Lutino pa. Then, na Lutino yan, ito Paris na. 1.5 lang Paris. 1.5 na lang, Lutino. Ito, ito, boss. 1.5 din, Alpswan na Lutino Opa. Yan. Opa Dan. Ah, Opa Dan. Kapang lalaki, kapang babae. Ito, matindi, oh. Opa Dan, oh. Possible cock, possible henar to, boss. PM na lang sa Opa Dan, PM na lang sa price. Yan, oh. Blue Opa Dan tong isa, boss. Tsaka move. Blue Opa Dan. Yung yan, sir. Etong Bio Perso Opa mo na to. Paris, Opa line. Bio Opa Perso. Sa perso naman natin, Paris na 1.5 na lang. Bro. 1.5 na lang, dalawa na. Yan. Etong green Opa Dan mo na to, boss. Green Dan lang siya, boss. Ah, green Dan. Oo. Yan. 6,000 na lang. 6,000 na lang, oh. Anong gender nito, boss? Ang gender siya eh. Ang gender pa. Parang kak, no? Kapay na lang kung sakali. Yan. Etong Parblo Dan mo na to, boss. Pardo yan, ganoon din. Ito, buong babae. Mga babae. 7,000 dito, boss? 7 din. 7,000 yan. Ito, ang daming ano, mga Lutino. 1K na lang isa. Yan. Ito, daming Lutino pa, oh. Solid, oh. Yan, quality. Pati buntot. Ano, pulang-pula, oh. Dalawa lang meron. Ano? Ang gender pa to, boss? Ha? Ang gender? Oo. Yan, pakapan. Ilang months na to, boss? 4 months, 5 months, mga ganun. 4 months, 5 months. Yan. Solid. Yan. Etong dilute mo na to, boss. Bio dilute. By the lip, 1,000 lang yan. 1,000 lang. Yan, Ito, Crimino normal. Crimino normal. Magkano to? Sa Crimino normal naman natin, ano lang yan.
1.5. 1.5. Ito boss, ano to? Palo. Pale palo. Yan. 1,000 lang yan. Opa pale na to boss? 1,000 lang. Parang hen ba to boss? Hen? Kakapain mo lang. Yan, pakapahan niya na lang kay Boss Marvin. Yellow Bull Sopa. Yellow Bull Sopa. Yan. Yan, 2,000 lang yan. Babae ba to boss? Mga lalaki sa pagkain. Ayun. Pero marami tayong mga pamaris dyan. Ayan. Yan, pakapahan niya na lang to kay Boss Marvin. Yellow Bull Sopa. Oh, solid na Lutino pa oh. Pino pa naman natin. Babae ba to boss? Ha? Babae, 3,000. 3,000 pag babae. Pag lalaki naman, basta true pelvic lang, 4,000. Yan. Itong Opa Pale na to boss. Babae to? So, kapay lumang babae yan. Oo. Diyan na lang yan. Pangalan ito. 1,250. 1,250. O, papel din. Opa Pale dilute. Oo, PM mo na sa price. Yan, Opa Pale dilute to. PM na lang sa price. Sa mga Power Blue mo boss, magkano? Power Blue Opa. 400. 400. Yan. Kaya normal, marami rin tayo doon. So marami ring normal. Magkano dyan sa normal? Sa normal natin, 250 lang kada isa. Pag marami kukunin, may bawas pa. Ay, may bawas pa yan pag marami yan. Yan. Thank you, Boss Marvin. Thank you. Yan, si Boss Marvin, kontakin nyo na lang siya sa number niya. Pati yellow face, palit meron tayo. Ay, may yellow page din si Boss Marvin sa mga naghahanap ha. Sa mga gusto ng high mute, yung mga bagong meron tayo. Ayun, meron din si Boss Marvin. Thank you, Boss. Ano tayo? Tayo kay Boss Bornok. Tingnan natin dala ni Boss Bornok ngayon. Leia, kala ko si Leia. Good morning, Boss. Morning. Tapos si Boss Bornok, tingnan natin yung mga kita niya rito. Solid din ako. Nakakuha na ay ito, ang ganda na ito, Boss ah. Solid ah. Puro magkakapatid natin siya. Magkakapatid. Ito dapat paparapol namin kaso wala si Ate Leia. Ay, sayang no. Ang ganda na ito. Oh. Magkano to, Boss? 40. Ay, hindi, ito nakarapol na to. Ah, nakarapol na to. Ang ganda oh. Ito yung ano, Yan. Ito, kaliko ba yan? ito ang aliko. Kaliko na exotic long hair. Opo. Mga dito, Boss. Ayan oh. Ang cute oh. Yan, kaliko. Magkano yan, Boss? 40k, female. 30k female. 40 po. Ah, 40. Oh, female. Female. Ano, quality oh. Exotic long hair. Ito, naka-promo tong isa eh. Wala si Ate. Ito, ano to? Naka-promo siya ngayon. Yan, naka-promo. Naka-sarapol na to, Boss. Opo, Sarapol na. Magkano ticket nito? 300 first lot. Ayan. Kanino tataya, Boss? Pinala spouse. Kay Lala Spouse. Ayan. PM nyo lang si Lala Spouse dito, mga Lala boss. spouse. Oh, yung Lala Yan. spouse. Male ba yan, boss? Opo, male. Yan, male. Ito, female. Opo, female. Yan. Ganda na ito, no? 300 lang slot, to. Kay kay Lala Spouse. PM nyo lang si Lala Spouse. Yan. Ang cute, no? Yan. Meron pa ako nung dalawa, hindi ko dinali. Ayan, PM nyo lang si Boss Bornok. Okay, PM nyo lang ako. Yan. Sa FB niya. Oo. Ay, number mo pala, boss? 0945-744-0151. Yan, si Boss Bornok. Thank you, boss. Thank you. Ito, may dala rito si Kuya, oh. Toy Poodle. Yan. Magkano sa babae, boss? Sa babae, 10. 9,000 sa lalaki. Yan. Ilang months na yan, Kuya? 2 months and 3 weeks. 2 months and 3 weeks. May vaccine na yan? Meron na. Ayan, may vaccine na. Deworming, saka dalawang 5 na. Ayun, Toy Poodle. Hindi Yan. na lumalaki yan. Ganyan na lang. Oo, kaya Yan. toy lang sila. Yan, ang cute, oh. Anong contact number mo, Kuya? 0977-639-1615. Kuya Glenn. Ah, si Kuya Glenn. Kontakin nyo na lang si Kuya Glenn. Sa mga vlogger na breeder ako ng toy poodle talaga. Ayun. Thank you, Kuya Glenn. Okay. Yan. Morning, Boss Jason. Ito si Boss Jason. Tignan natin mga dala niya rito sa Bukawi Pet Market. Ano natin, no? Golden Retriever. Husky Golden Retriever. Bayay pa, no? Bayay. Magkano yan? Tatlo yan, boss. Yan, tatlo yan, no? Okay ba yung mata, no? Yan, no? Tatlo. Tatlo yan. Golden ang nakaasawa. Golden ang nakaasawa doon sa nanay. Yan. Tsaka husky. Magkano isa? Bigay ko lang ng 5K. 5K na lang isa. Yan, ang ganda ng mata, oh. Kaya 5K na lang. 5K lang yan. Etong husky mo na yan. Ito mga pure husky to. Pure husky. Oh, tsaka yun. Yan, blue eyes pa, oh. Saka to. Husky yan, oh.
Magkano dito? 7.5. Ito 7.5 din. Alin dyan ang babae? Babae natin. Ito. Isa rito. Ito babae. Tsaka isa dito. Yan, 7.5. Tapos ito, yung mga Pomeranian natin. Ito Pomeranian na Merl. Magkano rito? Eh, papel. Yan. 17,000 na lang. Pares babae pa. Etong Bengal mo na to. 19,000 na lang. Babae ba to? Babae? Ah, pares lalaki. Ayan o, Bengal o, pares lalaki. Ilang months na yan, boss? Ilang months na yan? 4 months na. Etong Siamese mo na to. 2K na lang, Siamese. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ito, British Longhair o, quality ah. Ilang months na to, boss? 1 year old na. Pwede ng pang-stud ah. Lalaki oh. Magkano to, boss? 25. Yan. Blue pa kulay, ano? Yan oh. Pang-i-stud na lang oh. Gagamitin na lang to, oh. Ang ganda oh. Etong ano, Pekinese mo? 15K, may papel. Pekinese. Yan. Ayan, PM nyo na lang si Boss Jason sa FB niya. Thank you. Yan. Thank you, Boss Jason. Morning, Boss Diego. Good morning. Ito si Boss Diego. Tingnan natin dala niya rito sa Bukawi Pet Market. Yan. Ito may mga friends tayo mga boss. Ito, daming French Bulldog, oh. Ayan, bagsak presyo na natin. From 25k, bibigyan na lang ang 15 isa. 15 na lang, dating 25K. Ito, sale na sale, oh. Ano, 15K na lang kay Boss Diego. Dami, oh. Ayan, 6 months na yan ha. 6 months na, late lang, no? O, tingnan mo, gana lang ka na. Late lang, oh. 6 months na, pero ang late. Ito mga compact size. Ito, mga compact size. Platinum, bibigyan naman yan 18. Ito, platinum, quality. Din 18. 18. Pwede na pang, ano to, pang Ano pa lang, 10 months pa lang sila. 10 months pa lang, 2 months Ito pa. na kauna niyan. Yan, 2 months na lang, no? Etong bully mo na to, Huli natin 20k. Sorry. 20K. Babae. Proven na ba yan, boss? Hindi pa. Ah, hindi pa. Ano, basal? Diego, Gano'n na lang din sa isa. 6,000. Yan. Etong take-up mo na to, magkano? 12k, Pomeranian. Pure white babae. Ganda, oh. Quality, oh. 12K, oh, Pomeranian, oh. Yan, ang liit lang, oh. 12K. Yan, oh. Ilang months na yan, boss? 3 months na. Magti 3 months, ang liit. Yan, take-up. Yan, kay Boss Diego. Ayan, PM nyo na lang si Boss Diego sa FB nila. DNB Pet Market. Yan. Yung contact number niya, boss? 0949-898-3598. Ayun, si Boss Diego. Thank you, boss. Thank you. Morning, boss. Ito si boss, tignan natin yung mga corgi niya rito. Dami, oh. Ayan, oh. Magkano sa corgi mo, boss? 25 po. 25,000. Ilang months na yan? Ilang months na ako ito? Ito, ay pa, oh. Ayun ba, ay? Ayan, 25K, boss? Ilang months na to? Ito, 11 months. 11 months. Anong gender niyan? Parehas lalaki to? Oh, pares sila. Parehas lalaki, 25K. Ito 10 months to sa 1 year na to. Ito, 1 year na. Pwede na pang stud, no? Eh, dito. Ito 10 months, 11 months. 10 months na. Ito, 10 months. Anong gender niyan? Kuya? Mga babae naman. Magkano sa babae? Babae po namin, magkano yung binigay mo? 25. Lahat naman po, negotiable. Ah, 25 din sa babae. Ayun, 25 din sa babae. Corgi. Ito, bully ba ito, boss? Opo. Ito, meron kang bully. Laki, oh. Pang-stud lang po namin. Ah, bang stud nyo lang to. Ito, solid yung katawan, oh. Magkano yung stud dyan, boss? 10k po. 10K. Yan. Tapos meron pong pagka po mag-hit na yung ano nila, pwede po sila mag-inquire, progesterone, isa pong pre-progesterone. Ayun. Yan, sa mga gusto magpa-stud, kaila boss. Eh, dito sa bully mo na blue na to, boss. 20 po, negotiable. 20. Negotiable lang, mas na yan. Ilang months na tayo, Dwight? Mag-iisang taon na. Pwede na palang pang stud, no? Yan. Etong corgi na to, boss. Same lang din po sir. 25K. Ilang months na yan? Baka tayong 10 months na. Ah, 10 months. Late lang, no? Ano, corgi, 25K. Eto, Shiba Inu.
Japanese dog na, boss, no? Dog po yan. Yan. Magkano yung ganyan, boss? 25 po. 25,000. Yan, lalaki. Maganda pang stud, no? Yan, ang ganda, oh. Japanese dog. Yan. Line po yan. Champion line. Yan. Ganyan yung may ribulto sa Japan, ano? Yung ganyang aso, no? Yan. Ayan, si boss. Anong contact number mo, kuya? 0906-4987-460. Ayun. Kaya po, meron po Anong pangalan, kuya? Mark po, Mark. Yung FB nyo, kuya, ano? Meron po kaming Facebook page, Hi Papi. Hi, Papi. Ayan, PM nyo na lang sila, boss. Ano pangalan mo, boss? Mark po, Mark. Ayan, si Boss Mark. Thank you, Boss Mark. Salamat po, sir. Bawal na po eh. Anong dala mo, boss? Ito si Kuya. Tingnan natin yung mga dala rito ni Kuya. Good morning. Good morning, Kuya. Meron tayo mga Shih Tzu ngayon. Shih Tzu. Ayan, Choco, no? Ito, Choco, oh. Cute yan, ah. Ito po tayo sa babae. Ito, babae. Mga babae. Ito, Choco na babae. Magkano rito, Kuya? Babae po, 6'5". 6'5", babae. Ito po naman siya, tapos may kasama pang bag. May kasama ng bag. Ilang months na yan? 2 months may get. 2 months na may igwit. May vaccine na yan. Opo, may isang vaccine, may dalawang deworm. Ayan, 6'5". Black, 5,000 lang. 5,000 black, babae. Babae rin po. Yan. Yung lahat po sila, may kasama ng May bag. kasama ng bag, 6'5". Opo, tapos sa mga lalaki naman, Ito, mga lalaki naman. po, 1,000 rin, white and choco liver, 6K naman. Ito, 6K lalaki. Opo, ito, Choco babae, liver. lalaki rin yun po to. Ito, 6K din, lalaki. Ang ganda ng kulay, oh. White and brown. Ayan. Ganda. May vaccine po sila sa deworm. May vaccine, tsaka deworm na. Ayan. Anong contact number mo, Kuya? Kuya Jun. Ito si Kuya Jun. Kontakin nyo na lang si Kuya Jun. Thank you, Kuya Jun. Thank you po, thank you. Yan. Good morning. Naman tayo kay Ma'am Lisa. Morning, Ma'am Lisa. Ito si Ma'am Lisa, oh. Ang dami niyang mga dala rito ng mga ano, mga accessories ng aso tsaka pusa. Yan. Morning, Ma'am. Ay, wag na pala daw yung take night. Yan, oh. Wag na daw po pala yung take. Ito, cat litter, Ay, oh. ko lang mamaya yung 40. Yan. Tsaka mga laruan ng pusa. Tsaka inumina, no? Yan, ang gaganda, oh. Tsaka mga dog cage. Yan, marami rin si Ma'am Lisa niyan. Yan. Tsaka suklay ng ano, aso. Yan. Tsaka mga bag. Ayan, meron din si Ma'am Lisa. Ayan, PM nyo na lang, kaya kontakin nyo si Ma'am Lisa sa number niya. Thank you, Ma'am Lisa. Ayan. Morning, Boss Khalid. Ay, good morning. Ito si Boss Khalid. Tignan natin mga dala niya rito sa Bukawi Pet Market. Magandang umaga, ha? Yan. Morning, Dos. Morning. Wala si yun ngayon? Ay, bulog. Knockout, ah. Magkano rin sa tail mo na to, boss? Sa kakadel ko. Saddleback ba to? Saddleback. Ang dalawang para sa saddleback, 2,500 sa albino, 2,000. 2,000 sa albino. Sa chicks pack, 2,000 rin. Ito, chicks pack. 2,000. Oo, pa mo na to, boss. Pablo Opa, possible ino, 1,500 pares. 1,500 ang pares. Etong green pail mo, back to back. Yung tail natin, 1,200 na lang yan pares. 1,2 na lang. Proven pair yan, proven pair. Proven na. Ito, proven na. Sasalang na lang, oh. May pantinan tayo, ito isa ito. Ito, Cremino Opa line, yan. Tapos yung Cremino Opa, Kak, Stick Opa. ito, solid, oh. Magkano to, boss? Bigay ko na siya yung 10,000 pares. 10,000 ang pares. Yan. Opa lang yan, Cremino Opa yan, ha. Crimino Opa. Yan. Etong ano mo, albino mo. Albino ko, 1,500 na lang ang pares. 1,500 na lang pares, so back to back albino. Etong bio pa mo na to, boss. 1,000 na Ewing. yan. Tayo Opa line Ewing, tapos yellow, white bulls. Yan. 1,000 na lang. Eto pastel mo, boss. Ano yan, possible ino rin yan, 1,500 pares. 1,500 ang pares. Opa line. Yan. Ito, tingnan mo sa taas. Back to Eto, back, blue Opa pail. blue Opa Pale. Magkano to? 2,500 pares. Yan, blue Opa Pale na yan. Ito, pinagpares ko lang, baka magustuhan nila. Oh. Yellow bulls yung babae, tapos yung lalaki, Bayo Opa pail, Ewing. Yan. Bigay ko na ng ano to, ng 2,000 pares. Oh, ito. Uy, uy, uy. Yan, ang big na. 2,000 na lang pares. Yan. Bulselo yan, ha? Bulselo Opa line. Yellow Bulls Opa line. Ayan. Tapos ba, ano yung babae, ano yan? Yung lalaki, blue Opa pail, Ewing. Etong Parblo Opa mo na to, boss. Possible ino rin yan, 1,500 yan. Yan, 1,500 na lang, possible ino. Lahat yan, puro possible ino. Etong Yellow Bulls, boss. 1,000 lang yan. 1,000 lang, Yellow Bulls. Table na yan, ano? Table, oh. Ganda ng ulo.
Etong Pablo Opa mo na to. Pablo pa ko, 1-2 pares. 1-2 pares. Ito 1,000 lang rin ako. Green Opa, 1,000 lang. Matured. Etong Albson mo, boss. Sa usuan natin, 1,000 na lang yung pares na. 1,000 na lang pares. Albson, ang gaganda oh. Hira lang ako magkaroon ng ganyan, 1 yan, pero kasi Yan. bibigyan natin yan. Dito sa mga Green Opa mo na to, boss. Yan, mga split ino na yan. Split ino. Sir, split ino yan. Magkano isa? 1,000 isa. Yan. Split ino, 1,000 isa. Yan. Ito, mga natin, mga pang natin yan. Ito, budget meal lang, Opa. Oh, Bio Opa line. Yan. 400 lang isa. 400 na lang isa, mga Opa line na yan. Ito, sa mga ordinary natin, 300. Yan, pang mga budget. Ito, budget lang. 300. 300. Yan. May red eye pa na isa, oh. Halo ito nga, meron pa isa, oh. Yan, oh. Pale yan, oh. Full palo yan, oh. 400 lang yan, boss. Ito, 400 lang pag full palo. 400 lang, oh. Yan, mga buntis lang ang pares. 400 lang ang pares. Mga parakit na. Yan, maganda, oh. Ito, daming kakatail si Boss Khalid, mga boss, oh. Kakadil natin sa palo, 3,000 na lang sa palo. Ito, palo, 3,000 ang Pares, pares. Yan. Sa Lutino, 2,500. Yan, sa Yan, Lutino, 2.5. Back to back, Lutino. Sa Albino, 2,000. Yan, red eye, albino, 2,000 na lang. Pinakamababa ko na yung mga ordinary 1,500. Yan. Itong hunted mo, boss. Ito, ganda, oh. 300 na ito, mas maganda. Ano? 300. Ito, Lutino. Ah, Lutino, solid, oh. Magkano to, boss? 600 na lang yan. 600 na lang, Lutino, handfeed. Pag natuwa pa yung panalo na lang sila pag nag-epa pa. Ay, Ito, Pablo, ganda, oh. 300 na lang. 300 na lang, ganda, oh. Handfeed. Kay Boss Khalid. Ito, marami rito. Itong fisher mo, boss, na handfeed. Wala nito ba? Parang lalaki. Itong handfeed mo na fisher, boss. 250 lang yan. Yan, 250 lang, ang ganda, oh. Ang cute, oh. Ito, may mga dilute din pala tayo, ha? Baka makalimutan ko. Ito, may mga dilute din dito si Boss Khalid, oh. Bigyan ko na ng 1-2 pares. 1-2 na lang pares. Oh, 1-2 na Yan. lang. Murang-mura na, mga dilute, oh. Dilute na yan, no? Yan, text nyo na lang o tawagan nyo si Boss Khalid. Sige, Facebook natin is Khalid channel lang, ha? Facebook ko, ha? yung FB page mo na, boss, no? Facebook, ha? Facebook ano lang. Thank you, Boss Khalid. Salamat din, ha? Good morning sa mga viewers, ha? So guys, dito ko na tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Adjusi. Babush!